What's up, guys? What's up? Kali na dyan ka. Dapat dito. Why, pwede sa taman ka eh. Why? Dali ka maligo. Wala ka maligo. Ay, pwede sa taman. Sige na, dali. Sige na. Kasi ko na taman. Maligo, magdito sa ko. Yung Dagulos. Ipagawa na. Dagulos. Hello. Balik na kasi ko, bidyan na ka. Mr. Maso. Lang, dala lang. Lang, kaya na kape. Lang tayo. Ah! Oh my God, lang tayo, di ko naglagoy. Lang tayo na yan. Baba na? O, sige, ka na. Sige na. Bugnaw tayo? Bugnaw tayo? Bugnaw kayo. Gusto mo exclusive kayo sa Dagulos. Ano nakaligo ka din sa Dagulos? Ano nakaligo ka karon? Kayo. Hindi, ano nakaligo ka sa saan? Naligo na siya. Bugnaw tayo? Bugnaw tayo? Oh my God. Okay, guys. Bugnaw kayo? Gusto mo namin per... Hindi, alam na kayo. Oh my God, hindi ko maligo na lang. Hindi ko naglangoy. Matugkad mo? Oh, no! Oh, wait lang. Yan. Guys, kami iliguan guys. Kasi kaya ko lang magmaning ng kasi dito. Dili dito. Dili isa ng dalan. Dito na lang guys. Ipadupad guys, ipadupad. Ay, magmaning kayo. Kayo. Ano ba tayong bag? Namanghipo sa sila. Maligo na ko. Maligo naman ko. Asa? Oh. Yan, maligo. Ay, tubig. Maligo naman ko yan. Okay guys, at tututin lang yung cuttings guys. Wala, tingin ko. Sauce. Eh, maligo na ko. Maligo na ko. Parang na ko. Okay guys, bye! Welcome to Dagulos! Bye!
Bumang. Mabaw din, para din sa kwali kay mabaw. Ito lang din. Kasi na umagdagdag mo. Dagdag. One, two. Hindi ka daw. Uy! Nakaligo siya kawalay kurente. Asya. Pabugnaw. Malalong.